Yes, magandang araw sa inyong lahat. Kagigising ko lang, 11 o'clock na ng umaga dito. Medyo puyat gawa ng night shift ako, so tama na, satsat, magluto na lang tayo. Habang minimo ng kape, no, explain ko lang ang gagawin ko ngayon at kung ano yung mga mangyayari sa mga susunod na araw. Kami po ay papunta ng cottage house or mökki bukas. So, syempre, share kami ng food. Nasabi ko or naisipan ko na gawan sila ng embotido o gumawa ako ng embotido para sa kakainin namin sa mökki. So ayun, simulan na natin gumawa ng embotido. Mabilisan lang naman to. Busing kong ikot pala. Hindi ako. Ba't nga ba ako nagpapakahirap maghiwa? Eh, ganito naman. Para mas mabilis. Kasi mahilam ako, tumululuha ako dito. Ayan na lang para mas mabilis. Konti pa. Shake your booty. Easy peasy. Next ay prepare natin is yung bell pepper. So hindi ko na siya gigilingin doon kasi baka sumagawa itsura. Hiwain ko na lang ng ano tawag doon? Yung maliliit na square. Ganyan. At kung nahiwa nyo na, tanggal nyo na yung buto, hiwain lang natin yung ganyan sasabi ko maliliit na square. Ayan, hiwain ng slice muna. Ayan, maliliit lang. So ayan, nahiwa ko na siya yung bell pepper. Tidbits pala yung term ng paghiwa. Ayan, maliliit lang. So set aside muna, then move on na tayo sa next na gagawin. Yung next is, hiwain natin to, yung carrots. So iniisip ko kung tidbits ko na lang ulit or maliliit na hiwa gaya sa bell pepper, pero sige, gamitin na lang ulit natin yung processor. Boom! Ako lang ang tamad. Ayan, naiwa ko na siya ng maliliit na piraso. Next na lang gagawin, ilagay natin sa processor. Then gilingin natin ng maliliit na piraso. Matawag dun, pino. Mince pala, buwisit. So naisip ko kasi kung yung chunky pieces na yung tidbits, buwisit kung naman yun. Kung yung gagawin ko, parang pipiliin lang ko yung mga ayaw kumain ng gulay o ng carrot. So naisip ko ito para halong-halo siya. Para sa mga ayaw kumain ng gulay, mapipilitan sila. Yan. Next step, prepare natin is white bread. Parang siya yung bubuo doon sa parang pinakaginiling para maging mukha talagang embotido. Ano tawag doon? Binder ba? Yan. So tanggalin lang natin yung gilid. Ano lang, may bread knife. Ayan, mas madali.
So, fast forward na lang natin para mabilis. Yan. Nahiwa na natin siya ng maliliit na pieces. Yung parang square. So, set aside na lang natin. At yung pinakahuli na i-prepare natin is yan, keso. Cream cheese ang tawag dito or kermayusto. Hindi ko alam kung bakit. Wala kasi dito nung Eden cheese yung nabibili sa atin. So, ito lang ang gagawin natin. Gagamitin. Iwain lang natin ng maliliit ulit. A few moments later. Ayan. Nahiwa ko na yung mga keso. So, set aside. Then, I guess ito na huli. Simulan na natin buuin yung embotido. Prepare tayo ng malaking bowl. Bowl. Kung saan kayo masaya. So, syempre, yung pinaka-importante dyan ingredients is ito. Giniling na baboy. Ayan. Guess that's 1.5 kilo. Di ko alam. Hindi ko na maalala. Then, halo na natin to. Yung next na main ingredients, yung binder, yung bread. Then, garlic, sibuyas, bawang, keso, yung carrots, halo lang natin lang lahat. What's this? Bell pepper. Siyempre, kailangan natin dyan ng itlog. Additional egg lang, sa tingin ko kulang. Hindi ako marunong magbilang kung ilan dapat. Puro on tansya ako. Ayan. Next, nakakalimutan ko sabihin, no? Nag-prepare pala ako ng turkey bacon. Ayan. Parang additional flavor ba? Then, pickle relish. This is pickle. So, mga siguro I guess that's 2 teaspoon. O, dagdag pa. Yan. Siyempre, timplahan natin yung mga pampalasa. Unahin natin sa asin. Yan. Then, lagyan natin ng konting asukal. Siyempre, paminta. May nakita ako kanina or kahapon or dito sa cabinet namin. This is paprika, smoked. So siguro ito magbibigay ng smoky flavor. Tikman natin yan mamaya. Yung pinakahuli is pineapple. Lagyan na lang natin lahat. Hindi ko alam kung bakit, pero siguro ito magbibigay ng konting acidity. Kahapon habang nasa grocery ako, parang naisipan ko lagyan ng cream. Try lang, hindi ko alam bakit, pero parang tingin ko masasarap siya. Dati kasi nilalagay ko is tomato paste or tomato sauce, pero try lang naman to. Tamang masama, para sa pag nabubuhay tayo, para hindi mag-eksperimento. Yan. Or sumubok. Huwag kayo iiyak. Sana all. Nga pala, no, yung iba nilalagay ng raisins, pero sa part ko di kasi ako mahilig sa raisins. Kaya hindi ko nalalagyan. Haluin na natin siya. So nag-gloves ako, baka sabihin nyo naman dugyot ako. Haluin na. Imimix lang natin. Yan, ganyan lang. Pasensya nyo na yung mata ko kanina. Medyo bangag pa ako galing trabaho. Hindi mo galing trabaho, kahapon pala. Night shift ako. Medyo, alam nyo na, puyat-puyat pa. Ganyan lang, halo-halo lang. Hanggang sa mag-mix talaga sila. Gusto nyo lamutakin, bahala kayo. So mamaya, para bago ko siya bilutin sa wrapper niya, sa tuwing ako ay gumagawa ng embotido, ang ginagawa ko muna, bago ko ibilot and lutuin, tinitikman ko muna siya. Bago ko siya, paano ko siya tikman, simple lang, pinipirito ko lang yung isang kutsara, then pagkatama na yung alat or yung lahat ng lasa,
Ngayon, saka ko lang siya babalutin. Nakakapagod. Tingin ko, ang dami kong magagawa. Pucha, no? Tinikman ko siya, so pinirito ko yung konting portion. So, may isang kutsara. Ang sarap. So, I guess tama yung mga naging timpla ko. Prepare na lang natin ngayon yung or ibalot na natin, then lutuin na natin siya. Ayan, swerte, ang sarap. Bubuin na, lalagyan na natin siya, ilararap na natin siya sa aluminum foil, then i-steam natin yan. Pag wala tayong siguro may sandakot. Sinukat ko yung ano tawag dun, steamer. Yung steamer. Hindi siya kakasya yung mahaba. So, ganyan na lang. Then, additional toppings. Ayan. Ano tawag dito? Cheese dog. Ganyan na lang. Hindi ko rin alam kung paano. So, ganyan. Ganyan ang gumawa. Kailangan marami. Maraming sangkap. Siyempre, hindi naman to pambenta. Para sa taong kakain yan eh. Wala masabi na hindi ko tinipid. Ayan. So, ayan. Gawa ulit. Ganyan. Parang nakapalaman. Ganyan. Bilot lang ulit. So, ganun lang ang process ng pagbuo ng embotido. And yes, nangyari na siya. No? Ayan. Pakita ko yung mga gawa ko. Ayan. Ayan. So, syempre, iba-iba ng size. Wala lang. Hindi ko marunong eh. So, next time, siguro yun ang pagpapracticean ko. Pagpapracticean ko yung portioning. Pero sa ngayon, lagay na natin siya sa paglalagyan or the steamer. Lagyan natin yung mga malalaki sa ilalim. So, hindi siya kasya. Meron pa akong isang steamer doon, yung bamboo. And that's it. Steam na natin sila. So, lulutuin na natin sila. I-steam lang natin sila for like 30 to 45 minutes. Ayan. Siyempre, lagay tayo ng tubig. Kaldero na may tubig. Then, medium heat lang para hindi mag-evaporate agad yung tubig. Ayan. Papatong lang natin to. Papatong lang natin dyan yan. Then, ganun lang. So, ayun. Habang naghihintay, hindi ko alam ano bang pwedeng gawin. Bahala na. Ayan pala, no, sinet ko yung isa pang lutuan, yung isang steamer. Na-try ko na rin siya lang i-bake. Bake ba tawag doon? Kasi parang nilagyan ko lang ng tubig din sa ilalim. So basically, para nag-steam siya. Pero nasa oven siya. Pwede rin naman. Okay din naman. Goods din. Ayan. Takban lang natin. So, ayun. Nagkamali ako. Hindi pala siya 30 to 45 minutes. So, I guess, anong oras? 1 hour mahigit na yata. 1 hour and 30 minutes na siyang nakasalak sa steamer. Anyway, tingin ko luto naman na siya. Ayan, papakita ko sa inyo kung ano itsura niya. Ayan. Tingin ko okay naman na. Oo. So, next step is, maliban sa hahanguin na natin sila sa steamer, palalamihin muna natin ng malamig na malamig. Hindi man frozen, basta maging room temp lang para saan natin lulutuin ulit mamaya. Ayan, luto na siya, no? Lalamigin na lang natin yan since sobrang lamig or alos wala na yung init. Sandali lang naman siguro yung mga 30 minutes. At kung malamig na siya, so pirito natin para additional flavor yung pagtutusta niya. Ayan, lagyan natin ng oil or butter. Sa akin butter. Pwede kayo maglagyan cooking oil, vegetable oil, olive oil, sa kayo masaya. At ayan, medyo tingin ko mainit na yung kawali. Kumukulo na yung butter. Siyempre, lalagay na natin yung pinaka-embotido. Pipirito lang natin ng konti. Luto naman na siya. So, para lang magkaroon ng konting pagkatusta. At pagka naluto na siya, ayun, plating na tayo. Pwede nang kumain at tikman.
Ayan, tikman na natin to kung ano naging lasa niya ng steamed and fried. Hindi naman hintay yung kanin, no? Gutom na ako. Tikman ko na lang sa mamaya na lang magkakanin. Ayan. Oop. Ang sarap. Ang sarap niya. Ibang lasa ngayon siya kasi nilagyan ko siya ng kung ano-ano. May paprika, then yung turkey bacon, then yung hotdog, cheese dog, something. Basta. Kasi dati plain meat lang, then yun na. Yung mga basic na ingredients na. Pero ito kakaiba. Alala ko luto ng nanay ko. Pag piyestahan, lagi siya nagaganito. Sarap siya sa mayonnaise. Ako po, sarap. So ayun, ito lang yung ambag ko dun sa cottage house namin. Sarap naman. And I hope na naging magandang weather papunta dun sa pupuntahan namin bukas for the next 4 days, 5 days, ewan ko. Sana lang mag-enjoy ako talaga dun. And I hope na mag-enjoy talaga ako dun. Ayan, tikman natin. So yun, hanggang sa susunod, tingnan natin kung makapag-video ko dun. Pero gusto muna magpahinga. And ayun, hanggang sa susunod dito sa Nurse Chef. Like, share, and subscribe my channel. Ayun. Ciao. Good.